Hello guys! Gawa tayo ng chicken peri-peri. Ang mga ingredients natin ay chicken, white onions, red bell pepper, garlic, onion chives, lemon, chili flakes, chili powder, ground black pepper, ginger, lemon rind, butter, salt, fish sauce, soy sauce, honey, and rosemary leaves. Linisin ng asin ang chicken. Tapos, banlawan ng mabuti. Hiwain sa likod ang chicken. Hiwain ang sa may leg part para mag-flat kung ilagay sa baking pan. Ilagay ang white onions sa food processor. Red bell pepper. Garlic. At saka onion chives. Haluin natin ang lahat ng mga ingredients. Fish sauce, soy sauce, honey, chili powder, chili flakes, ground black pepper, rosemary, lemon rind, ginger, at butter. Salt. Ilagay ang salt. Then, lutuin natin ang ating ingredients. Ito na po ang ating luto na ingredients. I-set aside natin to at palamigin. A few moments later. I-marinate natin ang ating chicken sa lemon. Ito na ang extracted lemon natin. Then, ilagay ang mga ingredients. Then, ihalo ng mabuti para manuot ang flavor ng ingredients natin.
pagkatapos mahalo, set aside natin for 1 hour. Ayan na po. Then, set aside muna. Arrange the chicken in the baking pan like this. And then, let us bake for 30 to 45 minutes. Ito na po ang ating juicy chicken peri-peri.